Welcome to my YouTube channel, Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Ito guys, yung banana with cheese to. So, nagluto na din ako nito before, last week. Pero ngayon, since may another order, nagluto na ako din another. So, ang ganda ng lumpia wrapper nila ngayon. Pananghalian ko na to guys, lunch ko na. Cheesy talaga yun.
ko nakakuha guys with banana to banana cheese turon. Sabihin mo. Bigyan natin konting makain. Daan muna ako dito kay Sir Andre. Mag-deliver muna ako sa order niyang banana nata buko pandan graham ref cake. Thank you sa uulitin. And now, deliver ko na itong mga order sa akin na banana cheese turon. Ako sa pag-order ng banana cheese turon. Tita, mag-snack na lang kayo mamaya ta. Sa pag-order po ng banana cheese turon. Okay lang po mo yung lasa? Okay lang. Salamat po ulit. Order ng banana cheese turon po. Thank you. Sige ma'am, salamat ulit. Ma'am Dayan, salamat po sa pag-order ng banana with cheese turon po. Thank you so much. Okay na Thank po. you, Ma'am Merlisa. Bili po ng banana cheese turon. At salamat po sa lahat na nag-order. And above all, thank you, Lord. Snack ulit, banana cheese turon. Tara guys, mag-snack tayo ulit. After lang magtinda ng aking mga panindang banana with cheese turon. Thank you nga pala sa mga suki kong bumili. And thank you Lord sa good weather ngayon. Patatapos ko lang guys pumunta and nag-deliver ng mga order ng banana cheese turon at nag-ikot-ikot muna sandali para maubos yung paninda kaso mayroon pa tayong 5 pirasong sopa. So snack ko na tayo guys, nakakagutom, naubos yung energy ko para ma-energize tayo kasi yung banana is best energizer din and good for heart with cheese. Kasi hindi siya masyado mainit. Hindi siya mainit compared kanila. Mas masarap siya. Masarap din naman siya. Parang dessert din siya na ano. Pero pag crispy, mas masarap. Masarap talaga ng cheesy guys. Nagbabalance yung cheese sa tamis. Hindi nakakaumay. Para ka guys yung may guys. Yung candy na makunat yung sa may turon. Pero masarap siya guys kahit malamig na. In fairness. Kumain ka na kanina Hey, said. Ang dami na nakain mo, diba? Binigyan na kita. Ang sarap guys.